Ilang opisyal naman po ng pamahalaan nagpaabot ng pakikiramay sa pagpanaw ni dating House Speaker Jose De Venecia Jr. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nagpaabot ng pakikiramay ang ilang opisyal, mapa-national man o local, sa pagpanaw ni dating House Speaker Jose De Venecia Jr. Sa Facebook post ni kasalukuyang Senator Loren Legarda, inihayag nito na posibleng hindi siya magiging senador kung hindi umano dahil kay Manong Joe. Itinuturing namang guro ni Senator Mig Zubiri ang namayapang speaker na humubog sa kanyang pagiging senador. Nagpaabot din ng pakikiramay ang pamahalang palalawigan ng Pangasinan at nagbigay pugay sa katangiang panlider na pinakita nito sa lungsod ng Dagupan. Itiutos na sa pamamagitan ng Executive Order No. 2 Series of 2026 ang paglalagay ng watawat ng bansa sa half-mast bilang simbolo ng paglulok sa pagpanaw ng kongresista. Inalala rin ngayong hapon ng House of Representatives ang ambag ng nasabing opisyal at nag-alay ng dasal. Inanunsyo naman ng pamilya De Venecia ang naging pagpanaw ni Manong Joe sa edad na 89. Si De Venecia ang natatanging 5-time House Speaker ng Pilipinas at tubong Dagupan City, Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.